Okay, trabaho na naman tayo guys. Ayan, si Dudong Vlog at siyempre si Marcos sa taas. Kaway guys, mga OFW dyan. Ayan, dumi na ng puwit to. Ayan guys, nag-install kami ng ng BMS. Ito yung BMS namin. So ayan, puntahin sa chiller namin, not chiller, freezer. Ayan, para sa freezer ng mga gamot yan guys. Ayan ang daily dose namin yan, oh. Ayan, sa amin yan lahat guys. Ito yung trabaho namin dito. So ako yung in charge dito. Ayan. Tapos ito yung DMC panel namin guys. Ayan. So DMC panel is a modern version of ng synchronization panel. So itong synchronization panel namin na yan, ito yung typical na, kaso hindi na yan gumagana guys kasi mas high tech yung ayan, wala yan, hindi naka-energize yan. So dito sarado pala, walang susi. Hindi na namin pinagana yung typical na synchronization panel, yung old style kumbaga. Ito na yan ang utak ng lahat guys, yung DMC namin, DMC panel. So ayan, ito yung main electrical room namin, yung mga distribution panel namin yan. At siyempre meron tayong ETS, hindi mawawala yan guys. So sa ngayon nag-install kami ng cable ng BMS kasi bagong gawang freezer para sa hospital. Vlog na si Dudong Vlog, oh. Aga pa kami dito guys, mga alas 8 kagabi. Nag-umpisa kami ng kahapon. Start kami ng alas 5 hanggang alas 11 ng gabi. So ngayon mag-start kami ng 8 in the morning. At siyempre ayan na, alas 7 na ata ng gabi, dito pa rin kami. Siyempre, tingnan mo guys, dumi na ng pantalong ko. Kahit engineer tayo, kailangan natin magtrabaho. Tulungan natin yung isa't isa. Yan. So ayan guys, if you like this video, please follow for more. Ayan yung mga bata ko dyan, sisipag, oh. Ayan, pagod na tayo guys, kanina pa. So ikot-ikot muna tayo dito. Kiluhin ko muna kayo. Tapos na kasi. Okay. Ayan guys, please follow, like and share. Ayan, kung gusto niyo ng mga marami pang electrical works, dito lang tayo, upload tayo ng marami. Okay guys, babu.